Mga ka-take care, good morning. So nandito tayo ngayon sa may tapat ng St. Joseph Catholic Church. Nag-pray na rin tayo. So yan, pawisan ako mga ka-take care. Ayan. Sarap. Pawisin na rin yung damit ko. Ayan, basang-basa. So nandito tayo sa may tapat ng Katoliko. Pupunta tayo sa may tapat ng munisipyo. Yan, so maglalakad tayo. Pero mamaya pagdating natin dun sa may San Aurelio, takbuhin natin ulit. So sarap ng pakiramdam na makapag-pray tayo. So dito ito sa tapat ng munisipyo. Yan, alright, lakad-lakad lang muna tayo kung kundi. Shoutout kay Beklag. Ganda ng mga ka-take care. Yes. Yuhu! Good morning, good morning. Ikot tayo sa may palengke mga ka-take care. Morning, madam. Ikot tayo dito sa palengke. Saka tayo labas dun sa may pagpawisan mga ka-take care boom. Tumakbo ako kahapon. Tumakbo kami nila take care, ka-take care Arnold tsaka ni Antamel. Nakalimutan ko tong holder. Pasensya na po, matigas yung aking Tagalog. So Idol Kim, good morning. So nandito ko ngayon sa may palengke. At ito yung tinatanong mo na i-video ko, yung Inlampa sa Inlampa. Yan. Dito siya matatagpuan, makikita mo lang yung pangalan na Givis Canteen. Dito mo matatagpuan. Itry mo yung Inlampa, masarap. Yan. Morning Idol Kim. Let's go. Ito naman yung palengke mga tigkero. Oo, ha? Ito yung tupigan. Yung sa bagay ko ilan to. Subukan natin mag-video mamaya. Pagtakbo natin. Morning sir. Ay, shoutout kay sir, shoutout. Morning. Alright, lakad lang tayo. Lakad lang. Good morning Beklag. Love you. Wala mga ka-take care boom. So nandito na tayo sa may San Aurelio second na ba ito? Shout out. Sarap magtaray. Shout out sa mga biyaherong pogi na kagaya ko. Woohoo! Naglamik. Oh, taon balonggaw oh. Alright. Shoutout kay Ading Salde. Yeah. Wala nang titigil ko. Hey! Morning! Okay. Nandito na tayo sa unang kulay ng San Aurelio. Ganda ng Mamut Balonggaw oh. Ayan oh. Oh. Banat. Makabannog ang sawag tartaray. Grabe. Nagimas kan mayang dakil tapatong mo
Sana tabag na tarang tayo sa no. Shout out Master Ping. Shout out kay classmate Jesse. Shout out sa lahat. Woohoo! Nice. Imas. Taray. You know. Lakad muna tayo. Nabandog ako. Pangalawang araw mga ka-take care. Pangalawang araw ng ensayo natin. Yun naman balong ko. Yun. Kailangan kong tumakbo mga ka-take care para hindi tayo tuyuan ng pawis. Dahil basang basa na yung damit natin, oh. Oh. Maginaw pa naman ngayon. Naramis ngayon. Kaya kailangan itaray natin para hindi tayo mamagaan ng lingit. Shout out sa lahat ng bumabiyahe ngayon. Huwag niyong kalilimutang umuwi. Oh. Nice. Alright, let's go. Nagtakan dyan kan digikon. Oh. Ay, shout out kay kuya. Ayan o. Shout out. Good morning. Good morning, good morning. Woohoo! Oo. O diba? Ang haba. Nakita natin kanina si Padre Jibong. Shout out. Shout out sa inyong lahat mga ka-take care boom. Mag-iingat kayo sa inyong pagmumotor. Alright. Sarap tumakbo mga ka-take care. Master Ping in the house. Ingat Master, ingat. Ay si Master Ping mga ka-take care, oh. Ikot siya sa bundok sigurado. Godspeed Master. Woohoo! Shout out. Ay. Ano ti marunggay dito ini, oh. Oh. Tani. Marunggay. Woohoo! Pang pinakbait. Tano gisem ka nga agtartara niya, kakasta ka lang na eh. Orin ng sun. You know, shout out kay madam. Nag-isbali siya tapos nag-isem tapos ngumiti. Hindi maraglig na eh. Ang sarap pagpahuwisan. Yung natalatan trayak to paunog yan minamdama no mabigla dyan sa binigla ganyan tayo. Okay, let's go. Ito take care na eh. Take care. Parang may take care kapanam gibanda San Rodrigo? Oo. O shout out tayo ni Katikir. Shout out. Ikaw Katikir ha. Itaray mo ah. Itaray mo. Papasok si pamangkin sa kanyang papasukan. Kaya ingat-ingat. Morning ate. So nakita natin dito sila Mamang Hilita sa ribbon na yan. Batiin natin ng good morning. Hello madam, good morning. Morning ma'am. Ma'am parang hindi ka tumatanda ah. Ayun, let's go. Thank you ma'am. Good morning po. Ingat po.
So yan si Ma'am Angelita tsaka si ate kalimutan ko na yung mama ni Kateker Isong. Si Ma'am si Ribbon parang hindi siya tumatanda mga Kateker. Bata pa rin yung mukha niya hanggang ngayon. Let's go. Good morning. Batiin din natin sa angkal. Good morning, good morning. Batiin natin lahat ng madadaanan natin. Si Ante, batiin natin ng good morning si Ante. Ilante, good morning. Hi, Ilante. Let's go. Okay, takbo natin mga Kateker. Yung tubig natin. Ubusin natin mamaya pagpasok natin sa kanto. Let's go. Shout out. Malapit na tayo sa kanto mga Kateker. Kaya bibirahin natin ang lakad. Good morning. Shout out. So yung mga Kateker, papasok na tayo sa loob. Wala, nakasalubong natin si Master Peng pero nagbike siya. So iikot siya sa bundok. Sa 16 na nga yung laban natin, kaya prepare lang tayo kahit konti. So shoutout natin si Bayaw dito na sobrang napakasipag, tsaka yung mga kasama niya. Bayaw, tingnan dito Bayaw, good morning. Good morning Kapitana, tsaka sa mga kasamahan mo. Ayan, dito sa barangay natin, sa lahat ng barangay councils. Ayan, good morning. Lakad-lakad lang tayo mga Kateker. Morning Nong. Babatiin natin si Kuya, asawa ni Ate, ginagana ni Mrs. mo Kuya? Gina. Ay, si Ate Gina pala, yung nakausap natin sa bakery. Ayun. Sige Nong, ingat Nong, ingat. Ay, shout out. So shout out kay Kuya, father ni Idol James. Ayun. Shout out kay Idol James. So lakad-lakad lang tayo mga Kateker. Wala tayong dalang pera dito, bibili sana tayo ng pandesal. Alright. Morning Nong. Shout out kay Kuya Bok. Hi ka Bok, hi. Shout out natin si brother natin. Ayan, pero Bok. Ingat Bok, ingat. Sige. Kaya din natin si ate ngayon. Kita ka sa next vlog. Please subscribe at take care. Take care, boom.